Usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Pag-uusapan po natin po itong hantavirus po, no? Ano po yung mga sintomas, ano po yung mga ano po dito, no? Yung mga dapat pong gawin sakali po na ito po ay though wala pa pong naitatala po, for the record, wala pa pong naitatala na kaso po dito sa Pilipinas. Pero alam po natin po, no, may mga areas po dito talagang ano po, no, vulnerable po sa ganitong klase po ng virus. At syempre yung mga ano po ito, mga heat related illnesses na maaari po na makaapekto po sa atin, lalo po ngayon lumalala po ang init ng panahon. Narito po ang aking panayam kay Dr. Ruel Bobis ng DOH CHD1. Magandang umaga po sa lahat po ng mga idol po natin. Welcome po sa Eye for an Eye. Patuloy pong nararanasan po ang matinding init ng panahon ngayon sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa na nagdudulot po ng panganib sa kalusugan gaya po ng heat exhaustion at syempre yung atong heat stroke. Kasabay po nito, muling nabibigyan pong pansin po yung hantavirus. Isang sakit po na maaaring makuha mula po sa exposure sa daga at sa maruming kapaligiran. Upang mas maintindihan po natin po yung mga panganib na dulot po ng mga ito, at syempre malaman din po natin paano po yung mga hakbang para mas maiwasan po ito, makakasama po natin ngayong umaga si Dr. Ruel Bobis, ang head ng Disease Prevention and Control Section po ng DOH CHD1. Pagbati po ninyo, Doc Bobis. Isang magandang umaga po sa inyong lahat, isang malusog na umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong program. Doc, mapunta na po tayo diretso po siguro dahil marami po ang talagang nag-aalinlangan po ngayon. Though wala pa pong nare-record sa ating bansa, ito pong kaso po ng hantavirus. Pero ano po ba itong hantavirus po? At paano po ito na ipapasa po, na itatransmit sa ibang tao? Yes, ang hantavirus po ay isang grupo ng virus na maaari pong magdulot ng dalawang klase ng sakit. Ito po yung hantavirus pulmonary syndrome at yung hemorrhagic fever with renal syndrome. Ito pong hantavirus ay parang kapamilya po ng virus na nagdadala ng leptospirosis, kung saan parehas po sila ng mode of transmission. So naipapasa po ang hantavirus kung kayo po ay nagkaroon ng contact or ng exposure sa ihi, sa droppings or sa saliva po ng isang infected na rodent o yung tinatawag po natin na daga. Hindi po ito na ipapasa sa pamamagitan ng human to human or tao sa tao. Kailangan po ma-expose po kayo doon sa ihi or doon sa dumi, sa droppings or doon sa saliva po ng isang daga na infected with hantavirus. Opo. Pero kung sakali po ng isang kontaminado po na tao, mako-contain lang po ito sa isang katawan po. So again, mahawa po ang isang tao kung manggagaling po mismo sa daga, Doc Bobis. Yes, tama po kayo, ayon po doon sa mga ebidensya, pag-aaral tungkol dito sa hantavirus, very minimal, almost 0% po, na maaaring magkaroon ng human-to-human exchange. Kasi kailangan po na galing doon sa ihi or doon sa droppings or saliva ng infected na daga yung exposure bago tayo magkaroon ng hantavirus. Opo, in my understanding, wala pa po tayong naitatala po dito, though may mga 38 tripulante po na parang idadaan po sa lab test ng DOH. Pero sa bansa po natin, ang klaro po, wala pa pong anuman pong naitalang kaso po nitong hantavirus po na ito. Tama ka, Sir Mark, as of today, wala pa po tayong kaso ng hantavirus dito po sa ating bansa. So kung may mga nababasa po kayo, may mga naririnig na meron pong hantavirus, yan po ay fake news, kasi hanggang sa ngayon po, wala naman po tayo talagang kaso. At yung 38 po na maaaring na-expose doon po sa isang cruise ship, ay ididiretso po yan sa isolation at titingnan po ng laboratorio
kung meron po silang hantavirus or wala. Bago Mm. po sila i-reintegrate doon po sa ating mga society. Apo. Gaano po pero dapat na maging alerto po ang publiko kahit po wala pang naitatala po na hantavirus ano po dito sa Pilipinas case? Medyo ano po kasi no, deadly ang hantavirus infection no. Kung matatandaan po nyo doon sa dahil po sa hantavirus. Ito po kasing mga sakit na dinadala po niya, no, yung hantavirus pulmonary syndrome at saka yung hemorrhagic fever with renal syndrome. Ang tinatamaan po niyan ay yung baga at saka yung kidney. So kapag ka hindi po ito na idala or na ano po na natignan agad ng ating mga doktor, magpapalyado po yung ating mga organs. At ito po yung magiging sanhi no, ng kamatayan ng ating mga pasyente. So Mhm. ano po talaga, napaka importante na kung may exposure, ma-isolate at ano po agad, no, ma-detect po agad para mabigyan po ng lunas yung hantavirus na. Opo, ano po ba yung mga parang distinct na symptoms kung sakali po na ma-expose po ang isang tao dito po sa hantavirus po? Dahil kapamilya nga po ito ng leptospirosis na virus, no, yung sintomas, halos magkaparehas po sila. Magkakaroon po no, ng lagnat yung ating pong pasyente, yung Mhm. feeling po no, na madaling mapagod, easy fatigability, magkakaroon din po no, ng muscle ache, yung pananakit po, no, especially doon sa mga large muscles natin, katulad po ng ating thighs, yung ating likod, at yung ating mga shoulder. Mhm. Kapag meron din pong ano no na tamaan din po yung ating mga kidney, doon po sa ating hemorrhagic fever with renal syndrome, magkakaroon po siya ng abdominal and back pain, nausea and vomiting, at kung medyo ano po talaga, no, medyo um, delikado yung naging hantavirus, no, magkakaroon po ng acute kidney failure kung saan yung mga pasyente po natin, hindi Mhm. sila makakaihi at magkakaroon po ng severe fluid overload. Opo. Sino po yung mga dapat po talaga na magdoble ingat po dito na though wala pong kaso po dito sa Pilipinas pero syempre it might be magkaroon po ng possibility na eto pong mga kontaminado mga daga po sa mga lugar po dito sa Pilipinas na pwedeng magdala po nitong hantavirus. Ayan, dahil parehas po yung ano no, yung mode of transmission, parehas din po yung vulnerable population. Ito Mhm. po no yung mga tao na lumulusong po sa mga maruruming tubig at maruruming ano po no lugar katulad po ng tubig baha, yung ating pong mga kababayan no na lumulusong doon po sa mga palayan at doon po sa mga muddy na waters no. Dito po kasi madalas umiihi or ano po no, nagdudulot ng droppings yung ating mga daga at may mga saliva po. So katulad po ng leptospirosis, kailangan lang naman po natin no na iwasan Mhm. itong mga ganitong klase ng exposure, or kung hindi naman po maiiwasan ay magsuot po ng protection katulad po ng botas na makakapag-protect po sa atin no na ma-expose po doon po sa ating Mhm. mga tubig baha at iba pa pong maruruming environment. Opo. Doc, may vaccine po ba dito o may gamot po ba? Treatable po naman ba ito, Doc? Yes, dahil naman po no, ang hantavirus hindi naman po yan bagong sakit. Actually, matagal na po yan talaga. No? Wala lang po talaga yan dito sa Pilipinas. Kaya Mhm. napag-aralan na po yan no, at meron po tayong mga meron po tayong gamot no para diyan. Meron po tayong Mhm. mga antibiotic na kailangang inumin. Katulad din po ng sa leptospirosis no. Mhm. Okay. Unfortunately, wala po tayong bakuna para dito. Wala Mm. pa pong FDA license no na vaccine para sa hantavirus. Kaya ang pinakamahalaga pong ano no panlaban natin ay talagang protection po. So, Opo. wag po tayong lulusong sa tubig baha, wag po tayong lulusong sa maruruming lugar po katulad ng palayan. At kung kailangan po namang lumusong, magsuot po tayo
ng proteksyon. At kung Mhm. hindi po yan hantavirus, maaaring leptospirosis naman po yan, kailangan pa rin po nating pumunta sa pinakamalapit na ospital o sa Mhm. pinakamalapit na doktor. Doc, sabi nila parang yung mga iba kapag may mga open wound ka lang, pero may mga iba pang entry point ba na pwedeng ano po pasukan po itong ano po na ito, virus po na ito? Actually, sir, tama naman po na mas mataas ang risk, no? Kapag ka kayo po ay may open na wound or may break sa skin, mas madali pong makapasok yung virus natin. Pero hindi po ibig sabihin na kung wala na po kayong open wound, ay zero na yung risk o wala na pong panganib. Meron pa rin po na pwedeng Mm. pasukan yung ating pong mga virus, no? Mas mababa nga lang po yung tsansa na pumasok sila kaysa po magkaroon po no ng ay kaysa doon po sa tsansa na pumasok when meron po tayong open wound. So, nevertheless, kung lumusong po tayo sa baha na walang protection, kailangan pa rin po nating pumunta no sa pinakamalapit na ospital once na magkaroon po tayo ng mga sintomas. Apo. Yung diagnosis po nito, Doc, talagang it needs to be in the laboratory po talaga. Magpatingin po sa mga eksperto po talaga. Yes, tama po sir. Hindi po ito, wala, at unfortunately wala po ito yung parang test po, no? Yung parang Mm. rapid test po na Mhm. tinatawag natin. Wala pa po yan sa Pilipinas. Kaya ang kailangan po, kumuha ng dugo, kumuha ng sample, at ipatest po sa laboratorio. At doon po makikita kung positive po for hantavirus ang isang pasyente. Okay po. Sige po, eto naman po, tumitindi po ang